Good morning mga kagwaps. Ang ganda na ng view kasi was out na yung dagat. So, low tide na po. Kikita nyo yung kagandahan ng area. Kung saan po kami nagka-camping. Tapos, syempre, yun, mag-asawa kasama si Ate Kat. Yung anak nila at saka ako. Meron kaming tatargetin dito na Bagungon place. Madami daw po yun doon. So, tara, let's go kasi excited din ako eh. Ang pupuntahan namin. Shortcut ata si Ate Kat. So, ang ganda ng area, mga kagwaps. Shout out sa lahat, mga kalingap. Siyempre, Kuya Bal, sa lahat ng kalingap partners, kalingap viewers. Yun guys. Super duper nice place. Talagang nag-relax kami. Nag-relax ako kagabi. Kahapon pa actually. Yun. Korea-buyag. Tio, ibutan sa adira akong susi, bi. Wait lang. Ganon din yung kalaki. Magtaak-taak mi diri sa katubigan. Manghanting kami ng bagungon. Taob pa man, ti. Doon kami pupunta sa nahulog yung aking sa ilong. Saan kaya yung nakarating? Pampagising ko yun habang nagdadrive eh. Wala man dito, ti. Wala sa... wala. Uy. Ti, saan ka papunta? Nakabuhilo. Saan ka ba? Akit ka sa bundok. Lalo ka nataas pala. Akit ka sa bundok, te. Bundok pala. Uy. Tabagwang. Sana matagpuan natin madami, no? Target ni Ate Kat Bagungon. Naman tamaagit eh. Haman, hindi ko kabalo ang dalan. Dapat nagpasama tayo dun kay Kuya yung nakakaalam, te. Mag-visit pa tayo eh. Where are you now? Ay, ayun, may nakita ako, guys. Ayun, oh. Sana may laman. Ayun, meron nga, oh. Ito yun, dito kami eh. Ha? Sa kabila? Hindi ata, ligaw ata ako. Wait lang po, meron pa ako nakita, oh. Ay, akong watch na lublub. Oh my God! Nalublub akong watch. Nagsuok-suok mi diri sa kalibunan, oy. Saan kaya kami? Ay, nahuli na naman ako. Parati lang ako nahuhuli, guys. Ya, riko. Iskap po kami doon. At kukunti lang daw doon. Ay, doon ang madami, oh. Baka doon. Yun, open. Sinisilip mo dyan, Ate Kat? Dito, Ate Kat, wala dyan? Maapaw. Dito kaya? Anong meron? Ha?
Saan tayo? Naligaw na ata tayo at tikat. Daan tayo dyan? Tara, daan tayo. Hindi naman tayo magnanakaw. Ikaw mauna para makita ka. Ang ganda pala ng ng babae. Gatay. Ang babarilin natin. Ako kagad ang babarilin. Tanggala. Pain. Saan na kami nakakasuot ay. Tabi apo purya biyag. May daanan ba dito? Ngay. Dito kahoy, hindi ganyan. Ha? Tabi apo purya biyag. Yung padaan po. Wala, taas pa dyan ang tubig ti. Wala iga yung sa kanilang room. Ha? Hay! Dapat iga ito nasa mga puno-puno sila. Ah, ganon? Ate, fish pa na o yung sinasabi ni kuya. Ha? Fish pa na. Ay, tara, manghingi tayo. Tara. Asang pispan? Ayun oh, fish pa na yan eh. Ay, malalim. Di mababaw naman. Iga, sa iga yan sila doon. Wala man tao. Asa ka magpaalam? Diyan sa loob. Madtok ko. Makagat sa balete. May nakausap kasi kaming tao. Ang sabi, marami daw dyan sa fish pan. Tao po! Ha? Walang sumasagot. Papasok kami sa fish pan, mahingi kami bagungon. Wala man tao, te. Eh, meron akong nakuha. Oh. May mga isda. Sabi ni Ate Kat, marami daw to dito. Kaya lang, mali yung punta namin, taob. Dapat mahibas. Hibas. Ay! Dito na kami sa fish pan. Sinasabi ng kausap namin ni Kuya kanina. Ewan ko kung sino yun, taga dito. Malakas palang taring. Ha? Malakas din ang abos. Iba siyo, tingnan mo. May mga ano dito. Baka meron dito. Ayun nga, dun, Pero isda ay hiran, ang galing. Ha? Nakalakad sa tuyo. Ang isda? Ayun Isla na may paa. Ayun nasa nasa puno. Ayun ay nakapatong. Wait lang. Tabi apo parya biyag. Agoy. Ayun nga Nakapatong siya sa agay.
Nakapatong sa kahoy-kahoy sa puno. Agoy, agoy, agoy. Ha? Wala kang tubig dito, te. Kaya nga, saan ba talaga, te? Ha? Ah, doon? Ano, back? Back tayo, back? Wala, no? Wala. Wala talaga. Ganito siya iga, tapos nasa mga puno-puno. Dapat doon lang sa kabilang side. Doon lang ang may baguhin talaga. Wala na. Ayan oh, nakita ako. Meron? May nakita ko isa lang. Agad siya eh. Nakakuha ka? Ayun, malaki. Ano tayo doon banda? Dito tayo, dito. Meron kang nakuha, kuya? Wala akong makita. Wala kang makita. Anywhere I'll go, as long as it's close to you. Sa atikot nakakuha ng isa. Nasaan na sila? Mga bakawan dun sa kabila. Oh. Aray ko, wala ata talaga siguro dito. Walay dito, walay. Kasi kung meron dito, dyan pa lang sa bungad, marami na. Balik tayo, Tikat. Balik tayo. Wala. Walang bagong. Ha? Hello. Ano yan? Diyan ako galing. Ha? Ni. Ito nga kay Tita Ritzo. Oh. Isa pa lang? Yay. Saan tayo, ti? Tara, ti, doon tayo magpunta sa marami, ti. Tumago. Bala niya kay magutom. Mas marami pa ata doon sa una nating binabaan. Ano? Sisi. Nakakuha ka na kung dalawa. O, diba? Hala, laki. Turo mo. Unsa man? Ba yan, bro? Ano yan? Bro, nakita niyo. Ano yun? Akin na. Shell din. Ayun siya natin na natin. Pero ang haba ng mga paa. Alimango ay ano, katang ay ano ba to? Ang daming lagay, walang ilalagay. Umang. Umang. Agoy. Nang-uumang. Ano, te? Marami tayong lagayan? Maraming lalagyan ng umang. Ano ba? Tawiran na ganyan? Tawiran na. Hindi. Ano yung control ng tubig? Balik tayo dun. Una, at nawala na ko. Diyan. Diretso lang. Babalik baga tayo. Nagbabuhat na ba ng tubig at papunta na dyan? Nagbabawas. Ha? Parang malalim dito.
Pagka, Yeah. ayun o, babawas na yung pag ganyan. Yun o, ang daming isda oh. Ayan, oh, ang daming maliit pa. Nga, tikat. Masubsub ka. Dandahan. Ay, umang ang laman. Maliit ng tubig, ano? Oo nga, te. Mawas out na talaga to, te, ngayon, te. Kasi kita na nga yung bato doon sa ano eh. Pinaglagyan natin ng tinte. Mabagal lang ang labas ng tubig kasi na ano nila, oh. Na-hold. Ayo te, may nag-harvest te, isang dump truck daw. Isang dump truck. Ako. Lalabas ko ng ganyan pagka wala talagang tubig. Oh? Pag may tubig, nagtatago sila. Kuha namin. Ha? Yung kalahating sako, dinala ko sa bahay. Yung pinag-ano ko. Mm. Wala talaga kami nakuha. Mauwi na kami. Aman tamagi, ay. Naglibog ko. Dito pala. Ay! Putanggal ako. Mas matindi nangyari sa iyo. Yawa. Nadapa ako. Shit. Buti wala tubig dito. Gati nakahalik yun ko. Nakahalik sa lupa. Dapat ay water ko sa wala, bigo. Bigo kami. Bigo sa pag-ibig. Char. Bigo kami kay, ano ba yung tawag nito? Bagungon. Hindi nagpakita sa amin. Nagtsatsago. Makati. Magi. Iba ang daanan. Ha? Sana ba yung dinaanan natin? Doon ata. Ito. Dito ata. Naligaw pa kami. Bigo na. Naligaw pa. Tsa. Jajajari jan. Tabi apo po rebiyag. Jari jajan. Jari jajan. Ha? Puno ang aming lagayan. Tang. Nawala na nga. Te. May lock. Ayun oh, may ganun. Adi, suong. Suong ta? Suong daw, Bi. Musuong na ka. Hindi tayo dito nagpasa. Kaya nga, sige, suong. Hindi yan. Hakbang. Hakbang. Kaya? Kaya mo nga. Ha? O si Atikat, o ikaw Atikat. Ang tinggil nito masabit. Ewan ko lang tinggila ka. Hanap yung tinggil ni ron. Ano, malapit lang din yung ano. Tapos batusok atong bilat ani, oy. Sige, ibaba mo, ti. Di pa, masabit. Kaso may langka mo lang ang patusok may langka. Ito, ti. Yan. Army cat to si Atikat. Sagala. Ay, kikimbilat. Ay, shit. Ay! Are. Tanggala. Ay! Ay! Hirap ng scout namin ngayon Scout ng Bagungon, wala pang nakuha. Pala maraming tubig sa ulan. Tapos, Hindi yung tag-ulan kami pumunta. nagtatago sila sa ulan.
Ay, ganun. As in, wala ka talaga makita ang tubig dyan, te. Wala, iga talaga. Tapos sus, ginoo ko, maluka ka. Maglibog ba ka kung sa inyong ano? Puluton? Oo. Baka time talaga ng bagungon that time, te. Time nila. Hindi time. Nag-ulan ba ga? Yan, pondo. Sinabi naman ng babae. Malaki daw ang tubig. Pero Israel lang. Zero balance tayo ngayon. Walang masabaw. Walang malagyan ang gata ni Ate Kat. Yun sila, ang tiyaga niya. Walang masabaw! Sila, ano yan sila ng kuan? Alimasag sa pagang. Magtanong tayo ni ate. Nino? Bagungan. Ano yun? Yun. Dapat pala nagpasama tayo dun kay Kuya kanina, no? Nung kumakain tayo. Te! Nasaan yung bagungan, te? Ate! Ano magidungo nila diya? Kalimasag. Alimasag, te. Nagtatago sa mga pagang-pagang. Diyan ba? Tapos, anuhin mo. Te! Ay, angat mo yan. Ganun. Tes! Ate! Hindi ang tawag ko isi sa ate. Hindi man niya kilala nga siya ang kuan. Kuya! Wala nang bagungan dito? Kuya? Bagungan! Hindi nila alam. Wala nang bagungan? Hindi yata marinig. Isang nga ang rulit. Dako kitang tingin. Ha? Oh, wala na daw. Nawas out na ang bagungon. Di meron naman daw. Ba natutubig lang yung anak ko? Anong kinukuha niyo, Kuya? Ano yung nahuli niyo? Isda. May nahuli kayo? Madami? Huli daw sila ng isda. Grabe, ang ganda dito sa lugar na ito. Oh. Super. Super paradise, this place. It's amazing. So yun, shout out for Rich Team Evergreen. Kay Kuya Bal. Kay Ate Kat na kasama ko ngayon. Subscribe. Kalingap Catherine Official. Kay Kuya Mads Agot Vlogs. Siyempre sa kina Mama Ason, Ma'am Helen, Mami Amy Felix Cuevas, kay Ma'am Zisaline, Ma'am Bibing, Ma'am Jean Official TV, Emily Enriquez, Ma'am Sara Badit Moreno. Shout out kay Ma'am Shane, kay Ma'am Ni Camposano. Shout out din po. Yan guys, oh. Yan. Ang ganda dito. Pauwi na kami. Walang makuha ay. Kay Ma'am Lily Hubilla, Pipadilla, ha? Ha? Kay... Oo, syempre. Cottage yun eh. Pipadilla. Shout out din po. Kay Lia Manalo Channel. Kay Maria Vlogs. Yan, shout out. Daphne B Vlogs. Mamayin Sereno. Yun, shout out sa lahat ha. Shout out sa lahat ng viewers. New subscribers. Thank you so much. Sa mga datihan po, thank you din po. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming salamat. Sa mga always nandyan sa ating mga vlogs. Especially guys, premiere. Nakakapagod yung ginawa namin. Wala kasi kaming nahuli. Wala kaming nakuha. At syempre kay Kuya Bal, shout out. God bless everyone.
See you my next vlog, guys. See you my next vlog. Yun guys, dahil na kami sa aming camping. So, pack up. Pack up, pack up. Ano na kami, sasakay na namin yung aming mga kagamitan. Buti na lang hindi kami inulan kagabi. Dito kami natulog. So, ayan. Good morning sa lahat. Ang ganda ng view. Pakita ko muna sa inyo guys. Ganito kaganda sa umaga dito sa aming pinagkampingan na area. Yan o. O diba? Talagang meron kang peace of mind dito. Yan, super duper nice. Ligpit na sa tent and then gora na sa aming pupuntahan. So before that, isasakay muna namin ang aming mga gamit. Baka pagbalik namin mawawala na. Ay, susi nga pala. Sarado yung sasakyan. Susi, ayun ang susi. Susi at saka pampaganda. Shortcut, iaabot na lang dito sa akin. Okay. Bukas naman yan dyan. Bukas po. Hindi ba? Wala, bakit nasara? Halak. Wait lang. Nihingal ako. Nakakahingal pala. Ate Kat! Nakakahingal yung ginawa namin. Wala kaming nahuli. Mauwi na lang kami guys. Aray ko, dito kami nag-tent. Oh. Yan, dyan kami nag-tent. Ligpit na po yung aming gamit. Medyo malayo-layo din. Medyo malayo-layo din nilakad natin, te. No, malayo din So, yun. That's all for now. Yung aming mga vlogs, videos. Ayan, thank you so much po sa lahat. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking munting channel, ayan, please like, share, and subscribe. Ritz Vlog ang inyong lingkod. God bless everyone. See you my next vlog. Bye-bye, guys!